nun? Ay, wala pa. Wala na si Justin Bieber dyan. After this song, guys, you can have your request. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan pag-ibig nating sinayang pinagtagpo. Thank you po. Ngunit hindi tinadhana, hanggang dito na lang tayo. Let's go! Nalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan mga oras na hindi na magbabalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, puso natin na hindi sa isa't isa. Thank you so much. Yes. That was a song from Magnus. Yes, Open from na tayo sa Magnus Request Alvarez. Express. That's right, that's right. Sa mga bagong dating po dito sa harap, ayun, magandang gabi po, kina Madam and Sir. At saka yung mga nasa Sa likuran. likuran. Yan. Hi Hello po. Baka may celebration po dyan para mas shoutout natin. Oo. O kaya request. Baka may request po kayo, Dad. Ano po yung gusto nyo marinig na song? Ayan. Sige, Dad, ano makasabihin pong mo. request? Birthday. Ano pong pangalan Birthday! niya? Jimwell. Ayan, Jimwell. Jimwell, happy birthday! Happy- Birthday na, birthday na, birthday na, taknida na. Uy! Happy birthday, Jimwell. Oy, fairness ha, ang gwapo ni Jimwell. Wow. Wow. Ilong pa lang, ulam na. Wow. Kagwapo na. Kakuli ng Coco Martin. Wow. Poy Piolo Pascual. Aha. Ay, tanongin mo, Miss Ara, baka may request sila Daddy, Mami dyan. Dad, ano po request nyo, Dad? Timer starts now. Kahit anong kanta, ano? Wala kayong request. Ang lungkot naman ng pamilya nyo, sir. Wala kang request. Kaya pala Wala, mas, wala bang radyo sa bahay? kaya pala mas pinili nila sa likuran mo po. Oo. Para magsulo sila. Ayan. Pag meron kayong gusto marinig na awitin, ha? Ayan. Okay, sige po. How about si Ate Michelle? Siyempre birthday niya. Kantahan naman natin Oo. siya. Baka may favorite song Ate sila. Michelle, any song that you wanna hear? Oo, Sisi. Michelle. Yung favorite song mo, te. Michelle, my belle. Wow, Paul Tapos, McCartney. mamaya si Kuya kakanta yan. Ay, wow. Wow. Kuya, Diba? ayaw, pakihinto lang yung pagkakaganyan. Ay, bakit Mars? O tamiras ka gulang ko. Ay, Dati ang manay Mars. Dati yung manay. one eh. Kasi tingnan ng effect na ng kakong kaya. O ting kapa mo, tsukin lalam. Ako kasi chuyo gulot na may lisangan ako. Pagpainawaya pa. O tiga chuyo king gilid din kapa mo. Dati ko kasing si Rena, friend. Hi to Daddy Jim! Hello, Daddy Daddy. Jim. Oo. Naku, hindi na ni Daddy Jim yung mga kapa natin. Well, at least, Habang kumakanta kami kanina, lumilipad kami. well, at least naka-full costume pa rin ito. Ay, syempre Oo naman. Oo. In fairness, palo mo, anyapin din nga liwa, labisang loob kene. Bakit? Balata kabaret niya. Ay, Ali naman, ano ka? presentable Grabe ka naman ni Wonder Mom. Kanyan, presentable! Lemente niya pang star, oh. Ano ka ba? Palo mo Kumuha ka na ng mga na-registarar stars. yan. Ah. Luzon, Visayas, Mindanao. Naman kain ni. Palo mo, no ka rin yung Pacific Ocean. No, Orin. Oh, laki ng Pacific Ocean. Hoy, hindi yan Pacific Ocean. Ano ka ba? Pero ako, bagay yung susulod ko. Bakit? Nano ka, Ken? Lalo na yung ribbon keng side. Ah. Talakad kung makanya ka ba't sulat mo, Kenny? Alaala ng mga naulila. Itang, born
Ako kay Barbie kung any. Oy! Ay, Pero niyang medyo mataba, kuwali ko Barbie. Nanya. Nano ka? Barney. I love I you. love you, You you love love me. Uy, masyado ka naman sa Barney. Oy, ayan, May okay. paborito ng mga bata yun. Oh, ito na. Oh, go. Baka di kayong request yan, go. Mamaya may kakantahin tayong pambata pero tunog pang matanda. Oo. Ay, Oh. gano'n. Tapos si Mina, birthday din ni Mina bukas. Hi, Mina. Advance happy Yan. birthday. Kaya naka... Hi, kaya- Mina. Ako si Ara. Oy, Mina. Ara Mina, oo. In fairness, si Mina ha, 33 pa lang yan. Ay, Wow, 33 ka pa? Ikapilana ka? 33. Huwag Bising mas kita. maranong ka mebulok. Kanyan? Kanyan? Hi, Mina. Oo, Mina, baka may gusto kayong song dyan. O try nga, duway lang pipilitan mo, taliway kapitana. Ali kasi po itong papagandang tayo kay po, ito'y kuya. Wow. Eh, siyempre, bukod dyan pa itang magkantaya. Ikapitana kasi may itong memburin ng kanta niyan. Nano? Itang Nano? Adele. Adele. Oo. Ah. Itang Adele. Adele ataya-tayan na kay Jan and Marsha. Taliway ta best. Oh, aling bal mo niya pamilitan kay Michelle kasi birthday, no? Michelle, Oo, na- syempre na- parang Oo. gift na lang natin sa kanya yun. Go, nambri mong kanta, go. Itang favorite mo, go. Anyang paglolod na kapangkay, go. Nino yan. Siyempre yung asawa niya. Oo. Okay. Musikero din yung asawa niya, Ay, friend. talaga? Oo. Obvious yung magkanta eh. Hindi, banda yung asawa niya. Pero yung Mina, halata ako magaling magkanta yung Mina. Imina, biyasa yung magkanta. Wow, halata ya. Bakit? Maragulyas bok eh. Chismosa yan. Nano, go, kanta. Favorite singer. Lumapit po ka. Marami rin lang si Renny. Wow, marama rin eh. Abin din rin may garat kayong kay Finesse Institute. Wow, Pines Finesse. Institute. Mina, o paunakan mo. Say hi to your manuyang. Nanong mo ga? Burinitang, sad to belong to someone else. Kung may right med ba kayo? It is sad to belong to someone else. Uy, maganda Kung may yun. right med ba Yan, ito? Aluway tabes. Huwag mahihiyang magtanong. It's sad to belong. Oo. Yan, it's sad Tapos, to belong. syempre, yung mga kaibigan din natin dito. Ayan, magandang gabi po. Laguna nga, Che mo. ha? Che, Mamesti sa'yo. po dati ko po rin damdamang kanta. Ay, si familiar sa akin. Di ba, tumira ka sa San Pedro? Ayun, kabaryo. Tapos si Kuya, kaluto mo lupa ni Bes. Muratang rejuvenating friend. Ali, ang cute din ni baby boy, Pota maka-blush on niya. Hindi, it's Hindi naman panlalaking blush on kasi. ano lang siya kanya yan, natural, walang halong chemical. Wow. Ayan. Ay, apin dendetang Emilwal Abak na alimag sunblock. Wow. Any song that you wanna hear, guys? Ayan, request tayo ng song. Bakit pa? Yung kay Jessa Saragosa? O kay Shackle. Jessa Saragosa, sige. I-line up natin yan. Eto na, para kay Go. Lago, ano yung song mo for the song Sad Belong to Someone Else? It's sad to belong pala by England. It's said to belong. Here we go! Okay, sa lahat pa ng gustong umawit open po ang ating jamming session. Yeah. And hi din sa grupo na nandito. Hello po. Hi, guys! Baka may request din kayo. Met you on a springtime day. Baby boy, para sa'yo to. You were hard in your life and I was hard in mine too. I love you too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation and darling, that's when I knew That is said to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's said to belong to someone else when the right one comes along. I wake up in the night and I reach beside me, hoping you will be there. But instead I found someone who believed in me, and I said I'd always care. And it's said to belong to someone else when the right one comes along. When it's said to belong to someone else when the right one comes along.
time machine. I could make myself go back until the day I was born. In a world that might not forget, rearrange and torn out. I'll be yours from now on. Oh, it's said to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's said to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's said to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's said to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's said to belong to someone else when the right one comes along. Yeah, it's said to belong to someone else Kung may right med ba kayo? Thank you so much, Go. And that was your request. And this time, bigyan natin yung request nila for the song Bakit Pa? Tamang-tama, kaya bet tayo Jessa. Ay, Jessa. Jessa Tangya ba? Abansado. And of course, then, oy, yung baby boy ko doon sa bandang likod, ay ha? asan? Ayun siya, oh, yung may hawak na cellphone. Ay, naka-gray. Oo, baby, ikaw yun. Hi. Saan sa ka tumitingin, no? Masyado ka. Parang, Uy, may kasama siyang girl, baka girlfriend niya. baka friend niya lang yan. Kapatid! Kapatid. Ah! May chance. Woo! Yeah! Come on, stupid! Yeah! Baby boy! Kahawig na yung kain eh. Nino! Itang milabas mo. Kaya nga nung una ko siyang nakita talagang, Oo. naalala ko yung ex-boyfriend. Yung Alam mo- ex-boyfriend o yung motor? The ex-boyfriend ko. Ex-boyfriend, oh. Alam mo, iniwalayan ko yun. Bakit? Bakit? Kasi ang hilig-hilig niya sa mga pick-up lines. Pick-up line. Bakit pare? Ano pick-up line na? Kasi sabi ko kaya, baby boy, ketchup ka ba? Ako yun. Bakit, bagay ka kay hotdog ko? What? may kibat siya. Ah, Ready na ako sanang kilig. bakit? Unay nga na, baby, kandila ka ba? Yan ako. Bakit ako? Burida na kakasinghipan para matena. Kaya, kay wanyang king. Lakakit ang jowa ko. Ati nga naman na, jowa? Mas sweet ang jowa ko. Baka na niya ka-sweet? Bayo kami matutudking kama, tatakpan na yung plastic yung lupa ko. Ay, bakit? Pamarusana ka tayo? Alipot ang na ako masyado manis nawa. I love you. Tapos sa tamumuliya balita, akong buri na mamuklat gate. Ay, ang sweet! Ay, Kabulat kong gate, pabisang lumabas. Bakit? Mag-request ang hams. Ano nang gawan mo? Magkera ako, syempre. Okay ba? O kapalaras na ka ako, I love you. Pero Aray binawi ko. ka aking jowa ko. Dila na king metong restaurant. Wow! Tiro na akong magtipid. Um, Minorder yung barbecue. barbecue. Oh. Itang steak. Share kayo na eh. Kaya nga na yung laman. Oh, Binila ka ako steak. Steak me. Magtipid ka ne. aray ko. Sabi ko, Pingay, kakula Uy! rin. Kakula rin pera, pabagtipiran mo ko. Ay, saguli, lapitan kita may baby boy. Wape, Oh. pa-segue ka ba? Bisa ka talaga lumapi. Bisa kang muntan eh. O, bisa ka naman na. Tao din. Tara na. Ali, sige, mabsiko. Ali, tol, may kapatadla. Ah, Kakuying lalaki, kikain babae, tol. ba Brad, kakakanyang Brad. Bakit? Na ako man talaga bakla, Brad. Kabakla! Oh, O nanyan. Brad, kaya mo yung negosyo mo yung ni Brad. O, trip mo yan. Ano nga ting lalaki kayo, mag-trip kayo, para manda kayo. Ay, baby boy. Para-para niya talaga yung chimon Uy, Daddy Jim, baka niya itsura niya. Bahintawi ba, Daddy Jim? Ay, Ah, wala. talaga? Oo, kawangis-wangis na yung Daddy Bakit Jim, hindi oh. ba itaw ya pa rin naman ah? Oh, alibrig sabihin niya kayo na kanan Daddy Jim, baka niya itsura. Baby boy, nakarap yun. Manyad ka request. Hali, ako bisang manyad request kayo. Bakit? Nano? Anyaran ko yung number na. Ay, Baby boy, kuha na kayo yung number mo na. Kamuli ko burangke rin. Ate girl, taga saan kayo? Dito lang din. Saan dito? Putada mo sa kaming baliw. Ay, ang guwapo din pala nito. Oh, Oh, yan nga manawan ko kaya ka. O mag-switch na ka kanyan. mangay na ako. Mangin ay, na ka, bakit? Baka backstory mo. Baby boy, ka masyadong sasalampak. Bakit? Mila kuya tali. Ay, ano ba? Oy, naman may tatalwi ate girl, malagoy ate girl. In fairness, Nung ako may kakapatad kanyan, yabe kay yan. Karen beauty contest? Karem paluwagan. Oy! ay, Pwede Oy, sa...
Yung palawagan ngayon yung bago tang number. Nano yan? Singkalagu. Pati Singka- malagu ka muna ka magsweldo. Ay, makanya. Nung ali kaya ka, pala. o last ka. Oo. Ay, baby boy, ano pangalan mo? Baby boy number 1. Jello. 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 Makanini. May gingadwala ring buri mo. Oh. Na ano mo yung ialay mo kang baka gray. Yes, ano? Nano nga, siyempre, adwala. Nano nga alay mo kayo. Paldewot, wala na palalawang ibig. Okay, ta makasando. Yung katawang ko. O, ito yung katawan ka, nugseme buntok. Pero balo mo, nung mamili ko ka rin, may abe nga rin eh. Aliwaya-lawi ka ako eh. Baby boy, okay mong lawin mo ko bewang patas. Mo ko lalong bewang pababa. Bakit? Ating ka naman O, yan yung ramula request kasi ti pa-request Ay, Kenny. saguli mo. Puta na yung kantahan na yan. Murder kayo muna eh. Nano pamburi? Waiter! Nano pamburi? Baby boy na pamburi mo. Sabi mo nandin ba ayo ka tinipadinan mo lang bakit? Waden ko lang. May pa, be. Bakit? Adwa ka no eh. Bakit? Kaliway ta pa yan. Ay, baby, single ka pa? Baing tao ka? Ay. Ikaw, baby boy, baing tao ka pa? Kasakto, sakto lang. Bakit? Baing tao ko naman. Late sa tay. O, may pakilali princess king Metong. Ay, naku, Jello, total baing tao ka po. I would like you to meet Princess. Oo, sige. Pakilala may princess. Sabi niya, who's Princess? Oo, sige. Pakilala may. Jello, this is Princess. Ninoy princess. Ang pulis pangkalawakan. Time space war ngayon din. Sige, makasige. Diyos ko, kanya. Balo mo, pache. Diyos ko, Jello, tartagalan mo ko. Gusto nga tagal mo, panumbukan mo ko. Sige, anyara mo lang request. Ay, ate girl, anong gusto niyong marinig dito? Yung song na favorite niyo? Nanya lagyo. Jello. Metong. Si ate? Angel. Si kuya? Marvin, nice to meet you, Marvin. Ika na pedalan may pa kang angel. Te may pa diretso kang Marvin. Diyos ko, kanya manapawag. Babaw yung kulon. Kuya, pakipulis mo yung balat mo. Bakit? Atin niyang menuling. Uy, masugyawa mo kung nguling, friend. Ika na, pisabi ta mo, kahit tamong heroes ta mo. Diba? Ako'y Captain Barbie. Ini Wonder Mom. Ika sabi mo, storm ka. Diba naman niya ako yung storm yan? Hinuy ka. Katrina Lili, pokpok kong anong song, te? Ay, sana 2 puso ko. Sana 2 wow. puso. Ang bibi boy, nung munta tamang king neto nga lugar. What kalantong mo? Diyos ko. O sige, habang Palo mo, Ah. naburin ko ang Salbante yan. Nabalo ki? Ay, saan? Consyal Bante ng Bangkal. Yes, hi Tama, Consyal, Consyal. Maya oo. Pabengi. Yeah, Maya Pabengi po, Consyal. O, sige. Hello ka rin, team mo, Consyal. Yes. Diyos ko, parang pogi ka na. O habang may meksena ka kaya pagtatanini. Saguli! Bakit? Lebasang ke, pogi, ano mo pala. Diyos ko, pangalune yan. Happy ni Pero tayo. makilabas ka po, tayo, yabayin tao yan. At asawa yan po. Makilabas ko po. Pasensya na po. Che, makilabas ko itong kuwakakit. Okay, ladies and gentlemen, requested song, Bakit Pa? Palakpakan for Bonnie Tyler. Yes! Jessa Saragosa. Welcome again to Lexus Santa Rita. After nito, yung sana 2 puso ko. Ladies and gentlemen, our dirty dancer, Miss Marumi. Ay, Mayumi pala, Mayumi. Jessa. Ay, wow, Jessa. Kanya mo.
matatagaya. Pag sa buhay ko'y wala ka, anhin ang pag-ibig kung suso ay nag-iisa. Puso ito. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang mapupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man na magdaratang ito ay aking kakayanin. I love you, Ching Chong. Kung siya'y higit sa akin, harap ka na magdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit ka ba nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko'y iiwan mo lang at sasaktan, Kung siya'y higit sa akin, naroon pa na magdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit ka ba nakita? Bakit pa nakilala? kung ang puso ko'y Iiwan mo lang masasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon pa na magdaramdam ito ay aking kakayanin. iso. Ay aking kakayanin. Yes, thank you so much. And that was your request song for the song Bakit Pa? Moving on tayo sa request ni na Baby Boy, number 1 and number 2. Sana dalawa ang puso ko. Yan, it back 90s. Request na yung ate girl ita kasi duwala kasing Oo, kain no. mo. Dalawa Kaya baka kasi ta sila makapamili Oo, ka. alam mo, isa lang advice ko sa mga ganyang Bakit? hindi makapili kung sino sa kanila. Ano ang advice mo? Eh di, pagsaluhin mo na. Una naman yung advice mo karetang Mika Wani. Ay, karata po hanggang Mikawani, yung mga iniwanan, okay lang yan. Bakit? Huwag po kayong malungkot, huwag niyong damdamin na iniwanan kayo. Bakit? Importante nagkatikiman kayo, ha? Uy! Oo. Eto na, ate girl, para po sa inyo, for the song, Sana Dalawa ang Puso Ko. Kasi buri ng ate girl. Pisabi mo la kaya dapat adwa ka kano puso. Totoo yan. And of course, this song was brought to you by Chooks to Go, Masarap kahit walang manok. And in part by Angel's Burgers. Sa Angel's Burgers, sa unang kagat, tinapay lahat. Pangalawang kagat, Tinapay pa rin. pangatlong kagat, Tinapay pa rin. asan yung laman? Wala na. I love you too. Yes, ang kami naman po, Lalim just ang now sinabi. gravity. Baka kanyang-kanyan mo pa. Kanino ka makalawi? Kang Marvin o kang Kai? Karelangan. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Makilala ka, buhay ko'y biglang nagbago. Ako'y nagtataka, puso ko'y litong-lito. Bakit nga kaya isa ang puso natin? Hindi naman natin maaring atin. Sana
Dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Para bang tugsong RWFM. di ko kayang matalo. Isip ko'y lito, walang mapili sa inyo. Sabi nga nila, di maaring magpantay pag-ibig sa dalawa. Kaya tanong ko lagi ay, bakit nga kaya iisa ang puso natin? Di naman natin Maaring atin sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. ngunit kung isa Kung isa sa inyo'y mawawala, di makakaya ang hirap na madarama. ko Kahit sa dalawang puso ko, na darating din ang araw, napipili ako kung siya na nga o ikaw. sana. Dalawang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana. Dalawang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo sana. Alright, thank you so much. Ay, maraming salamat kay Ate Girl. Sana. Okay na, best. Sana. Sige na, huwag na kayong mahiya. Sana. O, sana kang Ate Girl. Sana. Uy, o, sana kang Ate Girl. Uy, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Ay, ano po yun, te? Uy, nakakaya naman kahit walang ganyan. Eh, kamarinig ka. Baby boy, ha? Uy, ako na kayo. Yan ganda, ang sexy, no? Morder ko pa ako mamayad. Ay, Halis na kayo. Ay, thank you, girl. And of course, sa baby boys Oh, natin. to Marvin yan. Ay, Salamat sa magre-request sila. Huwag nyo Aha. lang pong i-request na magpakalalaki kami. Di namin sige kaya. po, sige po. Ha? Ay, di bumitaw ka. Problema ko ba yon? Ang ano? Gusto na daw niyang bumitaw. Pwede naman, be. Pag Oo. di mo na kaya. Okay Alam mo, lang. ate girl, ang hirap ng song na yun. Gusto Under- ko nang under construction pa sa bumitaw! amin. Under construction pa sa amin yun, ate. Baka may may Oo. option pa. Madam, ibang song na lang. Baka pumutok yung kabila. Umiiyak. Oh, ang gako pa ka rin. Baka na niya ka Ano na. ka lang? Umiiyak. Gabi-gabi. Oh, kuha me, friend. Akit ang chorus. Gusto ko nang bumitaw, dancing through the fire, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me Luwayan, roar. friend. Hindi yun. Apili like a wrecking ball. Mami Junicia. Madam. Iba Under na- construction niya pa, Opo. madam. Sige po, mamili ko po. Katas na, ma'am. Ay, Timer wala starts pa. now. Ayan, tiningnan tuloy sa ano, Ayan. si Nerch, oh. Ginugel tuloy. Balo ko na yung sa search ng madam. Datang red tube.
Hugis. Oo. Hindi, next week alam na natin yan. Yung gusto ko nang Medyo bumitaw. ano pa kasi. Oh, alam mo, tsaka yung ano, oy, Pause ko kasi. habang naghahanap si Madam, yung hindi natin kinakanta dito, yung At Ang Hirap, Oo. Gusto Ko Nang Bumitaw, She's Gone, Labon Tap. Habang Iwasan mo na po yan. Oo, yan. habang- Ay, piglampas na nala kasi Oo. sinabi mo kasi. Pero atin Oy, nakakanta, dala na may itagan. atin nakakanta kayo, Sinabi mo ng kasi. Koldero ng Diyos, Oo. Kunin Mo O Diyos, Diyos de Salve, Ave Maria, Ali, madam, sige. Pota chamban miya. Kumpas. Kumpas. Oh, Kumpas. Moira. Bago lang din yon. Oh, yung Moira Honor. Kumpang to tell it you kumpang. Aliwayan. Kapit kamay tayong dalawa. Larawang kumpas yun. Larawang kumpas yun. Ano ka ba? Isang larawang kumpas. Iba nga yun. O, try natin. Pag hindi natin. Tapos, kuya, after this song, kakanta ka na, ha? Eh, magkanta yan, go. Magkanta ako. Ay, man lang. Totoo? Try namin to ate pag Kumpas. bawi kami sa ibang kanta. O, gusto hindi ko kinakanta yung mga ganyan. Covers PH. Nadala na kasi ako eh. Bakit? Puputok yung kabila. Pag kinanta ko pa yung puputok yun dito. Ladies and gentlemen, Moira. Heaven knows just a piece is peace. You and I shouldn't even try. Iba yun? Ba't kasi may luluban? Akala ko kasi ikaw, alam mo na yung stanza. Ate, kumpas yung kinakanta. Papasukan ko sana sa chorus. Eh kaso iba yung pinasok. Ate, isa pa. Jackpot round na tayo. Pangatlo. No coaching. Lason mong hali. Ayan. O yan, Mare, malwa na yan. Medyo okay na yan. Alright, ayan. Abangan po natin yung mga ibang mga artist natin dito sa Santa Rita. Kakababalik lang po ng entertainment. Kasi pag umuulan, pero ngayon wala na masyadong ulan. So, tuloy-tuloy na po tayo. Every Friday po, it's a Tres Diosas. And every Wednesday naman po, nasa Florida kami, Valdez. Ay, may balik yung baby boy ko. Welcome back. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Diyos ko, may paltugya pala yung kain. Akala ko narating ko Wala ko, bili ka na ka. Wow, may karugan na ako, bagya. sa aking pagbibig. Malak, may tura na ako. Tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na matanong. Kapag kapiling na kita, nananamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilalunan na wala mang ang pusong naiinalip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mo, Ako'y nagdati-rati wow, pinita. kay init ng liyan. Agad akong natagara kapag ikaw ay umakan. Ngayon nag-iisa, laging nalalamig, nawala na ang lahat-lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Ang akala ko ay langit,
Elizabeth. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin Ang lason mo, Bakit kaniyan ang iyong pag-ibig? Lang akala ko ay langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiinlig. Sa yakap mo'y nagayuma. Mag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mo, halin. Lason mo, halin. Yes, thank you so much. In fairness, ang ganda ng In blend. fairness- Ay, Ay, Mare. tawag mo ko, ma'am. Oo. Kunin mo, o Thank you Diyos. so much. Maraming salamat, Sisi. Ayan. Siyempre, hindi ko na malandi yung jowa niya. Oo naman. Wag na. Ay, tawagin na natin si Kuya. Kuya! Eto na. Best, Kenny na best. Open po kami for the drummer. Ayan, our very first drummer for tonight. Kuya! From 125 Blending Corporation. Ay, magkanong po? Thank you so much po, Madama and Company. Thank you. Salamat po. Ayan, nasa na si Kuya? Go, kakanta pa si Kuya. Halika na, Kuya. Kenina. Lagumon eh. Ay, kakarugya ka nung Sara. Ay, lako may karog Mars. Puntalan may Mars. Kenny Nakitan me. Lawayan da ka. Okay, Nina. Naka marinig kasi Kuya, ayan. kaya marinig ko ya kasi ikakantanan niyan Ojo Kaluguranda. Sinusundo ka na ni Storm. Halika na. Storm yan, yung tuling nga yan. Oo, Storm. Naman ni Storm yan eh. Pota mituran niyang Storm. Ay, Hindi ako si Storm. Nino? sino ka? Charcoal. Kenny Roger, makanya. Kapitana, nanong kartana? Lagu ng kapitana ngayon eh. Okay. Besi ka nanong? Alikay, ren kakantana. Ren piyesa na. Pwede naman na dua. Okay, our first drummer. Hello. Well, she lay sleeping. Palakpakan naman everyone. Stay out Salamat late po. at night and play my songs. Sometimes all the nights can be so long. And it's good when I finally make it home. All alone while she lays dreaming. I try to get rest without a light. Quietly she says I watch your night. And I come to her and say it was so right. And I hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has paid
If my song's right, I will find a way, find a way. While she lays waiting, stumble to the kitchen for a bite, and I see my own guitar in the night, just waiting for me like secret friend. The snow wind while she lays crying, I fumble with a melody or two, and I'm torn between the things that I should do. And she says to hang around when I am through. Gotta love is true. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has faith in me, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song's right, I will find a way. While she waits, while she waits for me. Alright, thank you so much. Thank you, kapatid. Ayan, at pinagbigyan mo kami. Yan, oo naman. Alright, ayan, habang wala pang Yes, request song, we'd like to give you Hello, some duo son. Hey, songs. sound check. Yan, from Ayan. Kenny Roger din. Here we go. Keep sending your requested song. Ayan, hanggang 10 lang po ang ating entertainment. Yung gustong umawit guys, pwede kayong makipagkantahan na. Yes. Dito sa table 10 ha, baka may gusto kumanta po sa inyo. Pam, pam. Baby, when I met you, there were peace I'd known. Said to get you redefined to come. I was something inside. There was something going on. Pam, pam. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride together, making love at each other, Islands in the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Dolly. I can live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one in you that walk in the night. Slowly losing sight of the real thing.
is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me. Say we're not over, and we rely on each other. One another to another. Alright, thank you so much. Yung long table natin dito sa gitna. Baka ating kayo pong request, mga mamshi. Oh, yung mga puro girls. Ating kayo po buring damdaman. Mga bayat at salita. Huwag naman gano'n. Nalaring mabayad na salita. Bato, makanyan. Oring masakit. Basta. May kumakain. Alright, sige, bawal. after this song, guys, baka may kakanta sa inyo. Pwede yan, ha? Ayan. Here we go! Come on! Which one of Put seven? your loving hands out, baby, 'cause I'm begging. Come on! Ow! Let's go! So begging you, so put your loving hands out, darling. I'm begging you, so put your loving hands out, darling. 'Cause riding high when I was a king, I play it hard and fast 'cause I had everything. I walk away, you want me dead, but easy come and easy go, and it will end. Ang sabi ng iba, masarap ang talong. Ang sabi ko naman, Depende sa talong. may tunay na talong. May talong-talungan. Ang gusto kong talong, Alin yung yun? urong sulong. Ang sabi ng iba, masarap ang mani. O, Ang mani. sabi ko naman, Depende sa mani. may tunay na mani. May mani-manian. Ang gusto kong mani, Alin yun? mabansahihe. Hey! I'm begging you, so put your loving hands out, darling. I'm begging you, so put your loving hands out, darling. I need you to understand. Try so hard to be a man, the kind of man who want the end, only they can again to get to live again. I never shared, I used to be. The shadows of my life was hanging over me. A broken man that I don't know, but it did understand. So with my soul, what would you with? What a chase it, what a partner, what a basement, what a touch it, don't embrace it, what a build to the need to replace Let's it. go! To the wrong track from the good, I want a future of you, tell me where we could be at. The heart in a place where it should, you can give away on a heart, the truth, the way now. Keep pumping on, keep pumping on. Keep hoping for, then the door is yours, keep hoping on, 'cause I don't wanna live in a broken home, girl, I'm begging. Yeah, I'm begging you. So put your loving hands out, baby. I'm begging you. So put your loving hands out, darling. I'm running hard to hold my own. Just can't make it all along. I'm all in all, I can't fall back. I'm just as a car. I'm about to fade to play. I'm begging you. Put your loving hands out, baby. I'm begging you. So put your loving hands out, darling. I'm begging you. So put your loving hands out, baby. I'm begging you. So put your loving hands out, darling. I'm begging you. Put your loving hands out, baby. I'm begging you. So put your loving hands out. Yeah, palakpakan naman for Tyra Banks, our Miss Q&A Daily winner. Thank you so much. Dapat lagi may sasabihan dito, Bes. Tara. Baka Totoo? ta-recognize na ka. Totoo yan. So, lako ko nitang baklang danupan. Oo, Halika pwede kami pa rin. Yung Baklang Danupan and our daily winner at Miss Q&A, it's Showtime, It's Showtime. September 12,
2022, 1:45 p.m. May ano pa, may oras pa. Sino po yung kakanta ng At Ang Hirap? Tawagin po Jammer, natin. please. May jammer po ba to? Yes, meron, di ba? Thank you sa sweet compliment. Parang request lang yata. Oo. Kami po yung kakanta. Ako hindi ko kinakanta yung bala kayo dyan. Ako kasi, ati pa kasing buwak eh. Nambuwak. May kasubo kasi na bengi. Nanyo? Mais. Inuna kaya kasi buntok at chula ka rin din. Aray ko. At ang hirap magpapanggap ng bako. Wala mo yung mother yung may kiburitang maka-red. Ayan. Nang mother naman? Ha? Diyos ko, Tresia pa, ita madera mo. Ay, oy, tamakaway. Itang makapolka dots ang mikiburi. Wow, yan, tamakapolka dots. Maderot nga polka dots mo, New Year. Happy New Year. Bakit wari pa siya makapolka dots? Hoy! New Year. Potang New Year kasi, sabihan na rin makatwa, kailangan sumulod kitang bilog-bilog. Baka Baan- kanita, dakala perang datang ka. Eh ako maniwala. Bakit? Bariyala rin, mabilog la rin. Nano dapat? Dapat sulod mo mother at ang rectangle. A drawing. Oh? Checky la reta, mother. Cheke! O So, kalulundag. bakit? Lundag la naman din Tatalo. checky. Potang mag-bounce na rin, bes. True. Yan. Oh, at ang hirap. Ang hirap ng buhay, oh. Maganda ko po. Ali ko po. Okay mo po ito. Hingay po singer kami, singer citizen. Malamig nung oras na yon. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na nagdanap na ikaw at ako ay hindi Binakit kong pera kita. iniinsayo pang mga ngiti. Candidate number 1, wearing black swimsuit. Damdamin ko'y Our candidate number 1 is a former tricycle driver. She wants to become A millionaire. a snatcher someday. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ito ay masaya kahit ang Marimlo. Malalambes. talaga wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba. Yes, go. Wala na akong magagawa dito. Pluk, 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 pluk. Pluk, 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 pluk. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang
taas, di ba? May mahal na nag-iba, wala na akong magagawa dito. Maraming salamat po mga kapamilya! Uy, sino ka doon? Morissette? Ali, Angeline? Bonnie Tyler. Hi, Nick, and of course, thank you so much. Ayan, pasensya na po Yan. Oo, Kinakapitana, maraming salamat. Ay, thank so you. much, Kapitana, sa tissue. Thank you, King 25, Kapitana. Akala ko tissue. Natupay pa niya biyan nyo? Kilala da ka, Tyra, malikot ka pag-amat, ya ka pa magaling. Dati kong mapanako, pero ngayon magaling na ako. Pachechulak yung posisyon din lalapitan mo, ya ka malyari nga lang bibitan. Megbayo na ako, Miss Sara. Diyos ko, chutaking set, magdala-dala ka solicit letter. Eh, kaya mapinpinyit ang sulisit ko ang Conchal Bante. Ay, thank you so much, Go. Ayan, syempre binigyan tayo ng Siyempre, ating nga request yon. request naman na imikta na kano. Pakipatay po ang General Sweets. Oo. Ay, Then, Bebe, taki, ano bang ating kayong request? Conchal Bante ng kahit na ang sulisit ni Bea kayo. Ay, ganon. Huwag ko siya magpa-miss game. Ay, Oo. shower out sa aking classmate. Ay, sino yan? Si Jane. Hi, At Jane. Kanyang husband and of course. Hello, friend. husband. Yeah. Yan. Baka may request po kayo yung team song nyo, pampahaba Oo. ng relasyon. Ay, nako, paunawa lang po sa mga nagre-request. Eh, nakipupasak kita po, tapamalasbasan na kayo mo po. Ne po. Eh, dimdam nyo na yung atang hirap, di Oo, ba? diba? Ang hirap So, talaga. Pero syempre, balo yun. dahil natin ko pong binye, dyan yung may puwag yun, Opo. pakiyagiyawanan niya Daro. po yun. Oo. Ay, dito sa table 10, yung family dito. Hi. Oo. In fairness, ala ka nga pansinan, Na ano? pare-pareho laulma. Ay, Diba? wala. May itong laulmahan. Nino? Then girls, beri sabihan may kakamag-anak na rin. Taro family. Eh, may bibirwaning metong ka rin. Bakit? Kuyo ganda ka. Bala mo rin, rengkay rin, ranking metong. Metong ka rin lang, bala mo, Imarites, Oh. Imarisol, mga Ha? yan. Eh, mo bibirwan din pamilya nga rin. Eh, kung maniwala para ulman. Bakit? Tang maka-yellow, Ah, maka-gray, ah, maka-black, ah, ang poya ako, ah, yabe mo karela. ah. Kompleto na lang. Deng, Teletubbies. mga sister, ano ba yung damdaman? Tang standard song mo. Balang familiar ya ka ako, Yachi. May atawo? Oo, May alin peglolo naman? niyang baitaw ka? Alin naman? Di ba niyang baitaw ka? Maglolo ka? Kung maglolo ko kanita. Oo. Bota Late bloomer na ako kanini. Bota pegloluan may. Ay, nano po. Ay, Shal lang yelo malambot. I miss you like crazy. Shal! Thank you na, Shal. Sabi ko natin tang norengiray eh. Ikakanyang ka? Ay, Personal na lang konsyal din. maragulayira din kay bangka. Pero pa luluwal lang makanya, siyempre personal dala. Oo rin. naman. Shal Bantay, thank you so much. Kaya kung i-BMA tang solicit mo, personal niya. Ani kagara kay ko Shal yan. Talaga. Anyang misan din na akong event. Rata magkintang beauty products keng palengke. O nang gawa. At chuya. Ah. Yan tato lang kitang planggana, itang takpanda ka mata, bubunot ng pera. Oo, kay ba? Itang Pepa Show, itang Mickey Bandi, kitang Miki Bandeng Mickey Bandi beauty products. beauty products. Iyan ang tikpanda mata. Oo. Katakap da mata na ang konsyal. Kumana kayong kekayuan. Penyak malmila rin siya dinalan. Anyang ita na Mickey Bandi, ang mga lap, ala na yung akalap. Oh, madam, it's a prank. Thank you, Consyal. Ay, ang ganda ng request niya. I miss you like crazy. Yung ba yung kay Aaron Carter, Natalie Cole? Natalie Cole yata. Uy, kaya po rin daramdaman yung kanta ngayon. Bakit? Aga nakaking-ex kita. I miss you like crazy. Piyesa na yung Marini. Maria. I miss you like crazy. crazy. Eh, umuri agaga na kaming ex mo. Nawari milyaryo, te may buring agaga na ka. Di ba penyirami ka na ako yung ex ko? Nanong penyira naman pa. Kasalesi na pangatao ning boyfriend ko, madam penyira ni. Sasabihan na malikot siya kanugamat yung boyfriend ko. Siyempre, pagtanggol kay madam, di ba? Talaga malikot siya gamat kasi po, anyang magmamasyal ko karela. Kalala ko na pa yung boyfriend na mauwala itang rep. Naman kingwa. Naging wa. Ano itang rep? Misplace mi amo. Itang rep ha, misplace. Wow, isang kanan ni jowa ko. Tapos lagi mong sasabihan, mapanyadjang pera. Manyat pera yung tao ko. Manyad pera. Nguli ya. Opo, nekarakal susulod bayang malan. Kukuha yung dili na king wallet ko. At least manyad. Nyabi ni kayo, buriyoy kayong maligaya. Buriyoy kayong ating boyfriend.
Wala naman, 9 years na kami. O ma'am na mo, may alam ba't kayo ng boyfriend mo? 9 years? May kaalo ko kayang motor. Ba- Balang motor, 3 years. Bakit? O, bayo mayari tang 3 years, amiyak ulit na itong motor. O, para kang pinsan mo. Para kang kuya mo. So may ka 9 years ka? Ka 9 years ko. Oo. Pero Oy, nung sakaling mag-break na kami, itang tutugin maglolo ka ako, baka ta naman makamura ko. Aliwa namang klaseng motoring biya ko. Alina NMAX, alina Honda. ay, rat ang big bike. Ali. Nano? Motor yan naman. Nang motor? Motor danom. Itang totoo, Ortilano yung joke. Lago mo. Magsasaka yata yung boyfriend na nini. O, nano na ang problema mo? Ala. Pakakanya-kanya mo rin, buldit anak makaltolo. Uy! Aburen mo lo. Kaya na rin natural. Natural, temo lawen size. O, Nano? nanuno Oh, naman. cup B, O. cup A, Oh. cupcake. No mang cupcake din. Nala. Nakapit din. Nini Ikaw, lang. ma- Oh. Pagtistime ya, chi. Cup B. Oh, Cup A. oh. Capsule. Ano mo kasi boobs din eh. Nala rin. Uy! Maka-live top up. Basta rin ang mabilog Kenny. Tinas ko lang kaya po makabelt ko. Isang leko king belt ko nga ni manok ko. Mabalagla. Manok ko nga kakit. Mabalaglaretang. Ati ko lus-lus. Mo pa rin sabi, mabalaglaretang ebon organic. Oh, wow. Yan. Ay, baby boy, kamuha na ruguning anak kaya kata mo. Kasi na anong panyabyan mo eh. Mother Baby boy, kasi eh. we are talking about politics. I-google mo na lamang. Anak, ano ka na ako? Oh. Kasi na ang panyabyan mo, siyempre mimisiping anak. Eh, kung bimbalo ng pangalawin na kako eh. Napakalawin na. Nakakin na siguro ibapan na. Aliwa, Nino? makatitiganin yung sulod mo. Oh. Wala ang bagay ako. Pangarapan eh pala eh. Hirap. Baby boy, may tumisabihan ko kaya ka. Oh. Mo na kaya dadagdagan. Bakit? Masyado na kaya dakal. Sinasakop na natin ang buong mundo. Balang metong may papanganak ayon sa statistic. Oh, Balang may papanganak ka metong lalaki ating may papanganak at long beki. totoo? Balang metong may papanganak ka babae ating may papanganak 5 beki. Totoo? Oh my God. Wow, bakit? Eh, nakagawang anak. Ayan, baby boy, biro mo na. Ayan. Ay, nanang oras? Anong oras? 9:40 na. Wow. Woo, 20 minutes na kami. Lako na itali. Ayan, hanggang 10 po yung entertainment. Pero yung lectures po, open up tuloy-tuloy la. Ayan, diyangi kami, kaming manyaman na food. Oh, Ayan, siyempre, lectures. I'm so excited for the paksiw na bangos. Yes. It's been 2 months before we Wow. gonna eat that. Kasi nga pong taloy kayo mag-set. Talaga, nakakaloka talaga. Oh my God, Chris, Chrissy. Chris Aquino ka, Ken. No, hindi ako si Chris Aquino. Sino ka? Sino ka, Ken? Diyan lapos tanga. Makanya ng buri mo. Oh. Makanya yung buri mo. Bakit? Oh, ginagaya ko talaga, Chris Aquino. Aubrey! Andyan ka pala, Aubrey. Aubrey, huwag ka nang magpokpok ka. Bakit? Nako. Magtrabaho ka ng maayos, Aubrey, para may pambili ng diaper si Baby Angelo. Kaya nga eh. Sino ka dyan? Boyet, yung boyfriend ni Aubrey. O, alam mo na, pag nandito si Boyet, nandyan yung best friend niya. Best friend. Budoy! Budoy! Boy, yet? O, alam mo na, mas masakit yung kaya, di ba? Kumusta? Buri mo yan, di ba? Kumusta? Kanabo? Kasakit yung panga. Tanginang hirap ng pera. Inunandan ako. Boyet, ako, Budoy. Budoy! Sinong kasama mo, Budoy? Unggoy. Asan? O yun. Laguna. Mars, yung susunod Mars, nakamagmalan makanyan eh. Bakit na naman? Lo kalilibig ke, kaputag lang. Puto may kaluguran, tambik lang nakangabok to. Uy, papagalan tayo eh. Loko Request sa Brown Consial. Andiyan bakla ko, loko muktot ka ako. Uy! Tataluin ko tinira, may kumatos. Uy! Uy, nanonood si ano ka? Okay. Di ba mo? Kamanyalitang makanyana mo. May nyalita ko, kutang mo ng pegiban ng madam. Nano? Anak puta ka ini. Kamalagkas mo, madam! Pati kang api, anak malagkas. Uy! Ako'y taong yung mamalagkas! Expression niya ito. Ako'y taong yung mamalagkas! Uy! Ay, request ng konsyal. Request na. Thank you sa blessing. Shal, thank you, Shal. Even though it's been so long, Palakpakan naman for Bonnie Tyler. the way you
Kaya ko mapigil ang sarili ko ata. I miss you like crazy. I miss you like crazy. Yes. But since you went away, every hour, every day, I miss you crazy. Huwag ka malikot. I miss you crazy. Inepante. No matter what I say you do, there's just no getting over you. I miss. See the love shining in your eyes. Cause it's such a sweet surprise. It seems we're leaving it worth the wait. So hold me and tell me it's not too late. We're so good together. We're starting forever now. And I miss you like crazy. I miss you like crazy. Ever since you went away, every hour, every day, I miss you like crazy. I miss you, baby. A love like ours will never end. Just touch me and we're there again. Enang ka, friend. Enang ka. Madilim nung oras na yun. May nakasalubong ako sa lalaki. Pinagsamantalaan niya ako. Nang gewa na kaya ka. Yun yung tatay natin ate. Tapos, Ginalaw ako ni tatay. asan ba si tatay? Nasa loob pa. So wait, so hold me and tell me it's not too late. We're so good together, we're starting forever now. And I miss you like crazy. I miss you like crazy. No matter what I say to you, there's just no getting over you. Alright, palapakan naman natin, Bonnie Tyler. Thank you so much po. In fairness naman kay Bonnie Tyler, yung kinakanta niya yan talaga. Diyang inala genre, pero... Ate niya puso niya po. Wow, Diyos ko, ikaw pa naman nating salong makinala. Alayawarin puso niya. Alright, we're now down to our last batch of songs. Yes, before that, syempre nagbigay si Kapitana. Baka may request ka, Kapitana. Yes, Kapitana. Alakan mo rin naman. Wala lang. Katahimikan gusto mo, Kapitana. One friend. Tapos One si friend. Rayla, Sister Kenny na, sis, baka tingin kayong... Bago po kami magbigay ng mga last song namin. Kasi pag nag-last batch na kami ng songs, dire-diretso na. One friend, sige, tirahan tayo. Tsaka reta pong Atsugetang Garden, ayan. Hanggang mo pong 1 a.m. kene. Ay, ati mag-birthday kito! Mura na pong karayong po. Nanya bulag yung mag-birthday! Anya po lagyu. Metong-metong mo po na kogulo. Sagli lumas. Sabi ng madam, ako na mo. Sige, kantahan mo na natin ang birthday song si Baby sa... Ano pong pangalan, madam? Rufa. Ayan. Ay, kalago ng Rufa, oh. Balaman niya lamin ko mo, bes. Totoo yan? Oo, potang makayarap ko kayo. Buhay sa lamin. Potang makarap yung kakbalbal ya. Rufa. Ayan. Rupa, para sa'yo to, Happy Rupa! birthday! O, sindihan yun eh. Yung kapit na po, mira siya king performer. Yung kapit na, mira siya king staff. So, walang matagang kaya kayo. At Here we go. lighter. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, kayo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Hula, lula, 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 le. Hula, lula, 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 le. Hula, lula.
Lula, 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 le. Bula, lula, everybody, lula, come on. le. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, kami ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Okay, Rupa, make a wish and blow. The candle. Oh, nanya yan? Kasi ka nang maglabol. Oh, Ayan, happy birthday, palakpakan naman for Rupa. At baka tika request, Rupa, bayo kami mag-last song. Ika, birthday mo. Kami gaganakala naman bayad ng request. Nino? Ano ka no? Okay, may panuro na lang mo. Alala yata request. Ay, na, para Okay, kay, happy birthday, Rupa. para kay Okay. Kapitana. We now done to our last batch of songs. Pasensya na, hanggang 10 lang po tayo. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Here we go. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. I love you, friends. If I had only one friend left, I wanted to be you. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, believe without a doubt. But I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I wanted to be you. Para sa lahat po To ng mga Mommy kaibigan. Carol! We love you, Mommy. Yes, to my friends. May kumare. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me, who knows me inside out, and help keep me together, and believes without a doubt. But I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I wanted to be you. All right, thank you so much. I will dedicate it to Mommy Carol and friends. Yes, my sister, I would like to give you this song. Try Cremules Advance. It relieves hyperacidity. Here's a song from the Cremeles Advance. And every Wednesday po, nasa Valdez, Florida Branch Blanca po po kami, kami, yes. Lexus branch. Like to do our last two song for tonight. Ay, saguli, din na baka nung request. Aha. Magkantane. Na anong song? Anong song no, Auntie Michelle? Don't know what to do. Don't know what to do, don't know what to say. Ayan. Sige. Para kay Madam Michelle, ayan, yung aking tita. Dapat. Oo, sayang no. Hindi And kita. tomorrow, abangan po natin ang ating mga next performer dito sa Lexus Santa Rita. Santa Rita. Yan. Para kay Michelle. Yan sa song kanina from Rick Sigreto. Thank
Thank you for coming. Maraming salamat. At sa grupo ni Rufa doon, thank you for coming. Conchal Banday, thank you so much. Conchal, Mami Carol, at sa lahat po, thank you. I love you only in my mind, but I know that there will come a time. This feeling I feel I have inside. You're hopeless romantic is what they say. Falling in our love just like a bird. Memorizing each line, still don't know what to say. What to say. Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is torn and intense. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of today, dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Para kay Michelle Juan. I love you and I always will. Call it crazy, but I know someday you feel this feeling I had for you inside. I'm always romantic, I know I can memorize all the lines, and here I am, it's dragging for words, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is on and intense. When you pass by, you could fly. Every minute, every second of today, dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. All the time. Yeah, that was dedicated to Michelle. Mama Michelle, thank you so much. And now down to our last song. Thank you for staying with us. That's right, that's right, that's right. Once again, ako po yung kalaguran niyo yung Baklang Danupan. And your Miss Q&A Taylor winner. My name is Tyra. Together with AKA Bonnie Tyler po ng Pampanga, Patricia. Yes, yung kalaguran niyo po, Ara muna. And we are the Tres Tres Josas. Josas. Every Friday here at Lexus Santa Rita. Wish 1075. Body girls, don't get it, can't feel it. Lion. On smiles, I know what it takes to pull this down. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Hey, Oh yeah, I tell you what you wanna hear. Leave my sunglasses on while I share the tale. It's never the right time. Yeah, yeah. I pop my hammer up, show you how strong I am. I put my hammer up, I show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm unstoppable. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Break down all alone. I walk right now. You never see what is hiding out. Hiding out deep down. Yeah, yeah. I know. I've heard that you let your feelings show. It's the only way to make friendship grow. But I'm too afraid now. Yeah, yeah. To put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I
show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I will never sink again. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable.